Kachika. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga ang laman ng Tubebuddy at kung para saan siya. So without further ado, let's start! Welcome mga Kachika! Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome and please subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka if ever meron tayong upload na new video. So, let's start! Click lang natin yung Play Store natin kung Android yung gamit natin. And then, search Tubebuddy. Then, yan. And then, as you can see, dyan na siya. Tinignan ko lang yung ratings and reviews. Then, click install. And then, yan may lalabas. And then, skip mo lang. Then, diretso na siya downloading. So, yan. Habang dadownload siya, pwede kang tumingin-tingin ng mga apps dyan or magbasa ka ng reviews about Tubebuddy, kung maganda ba siya, para magkaroon ka din ng idea kung ano ba talaga ang Tubebuddy. So, yan. And then, malapit na siya. And then, there. So, installing na siya. So, click open. And then, let's just wait. And then, yan yung lalabas, yung mga instructions, your YouTube world, and the palm of your hand. So, yan, pwede mo siyang basahin kung gusto mo. So, may mga instruction dyan kung anong ibig sabihin. So, yan, pwede mong basahin. Comment management, and then monitor and optimize videos with length, keyword research at your fingertips. So yan, and then click go. So i-click mo lang yan, and then sign in with Google. Just wait, nag-loading pa siya. So yan. And then, choose an account. So, yan yung main account ko sa YouTube. So, yan. Click mo lang. Yan yung lalabas. Tubebuddy wants to access your Google account. So, yan. Pwede mong basahin if you want. And then, allow. Pwede mo rin siyang i-cancel. So, sa akin, inallow ko siya. And then, mag-wait lang tayo. And then, yan. Yan yung lalabas. So, makikita mo sa Tubebuddy yung subscribers count mo. And then, yung videos mo. Yung views. And then, comments. And then, mga likes, dislike. And then, yan. So, tingin-tingin ka muna dyan. And then, yan, may lalabas na private videos, unlisted videos, and public videos. So, yan. And then, pwede mong i-share yung video mo or i-remove yung video mo sa app na Tubebuddy. So, yan. Click natin yung comments. So, makikita dyan yung mga comments, nag-comment sa video mo. And then, feeling ko, pwede kang mag-reply dyan. So, yan. Milestone. Natin. So, 1 views milestone, 1 upload milestone, and 1 subscribers milestone. So, yung channel ko is wala pang milestone kasi bago pa lang siya sa Tubebuddy. So, yan. And then, dito tayo sa news. So, sa news is, kung bet mong magbasa, pwede kang magbasa dyan. So, example, full screen looks beyond YouTube, mga ganyan. So, nandyan yung mga information. O, so, may matutunan. So, pwede kang magbasa dyan.
Yan. So, next tayo is sa menu. And then, yung pinunta ko sa menu is yung Tag Explorer. Kasi ang maganda dito guys is yung tag natin is makikita natin kung nilagay natin na tab is very competitive ba siya. So, yan. Search natin. Lalabas yung tatlo na related sa sinearch ko. So, yan. Yan yung mga arrows na yan. Yun makita kung yung tag ba natin is searchable ba siya. Ang nakikita dyan yung competition kung very low or very high ba yung tag na ginamit natin, and makikita din yung overall kung bad or fair ba. And then i-check mo lahat and then i-copy mo siya sa videos mo or sa clipboard. So, ang ginawa ko sa clipboard ko muna siya nilagay, and then pwede din siya sa video mo. So, i-click mo yung video mo and then Tag Explorer. So, yun lang. And then i-copy mo. So, yan. So, refresh ko muna siya. So, ang Tubebuddy talaga is guide lang siya para mas mag-grow ang channel natin. So, meron dyang upload high-risk thumbnail. So, dapat yung thumbnail natin is klaro siya sa lahat ng device. So, yan. And then, yung tags natin. So, ayan. So, explore. And then, yan. Pwede kang mag-add ng tags dyan. Then, type mo lang yung related sa video mo. And then, kung ano yung maisip mo na related sa video mo na pag sinearch is yung video mo yung lalabas. So, yan. So, refresh ko lang siya. And then yan, makikita din yung mga views mo. And then yan, maliit pa lang yung views natin. So, yan. So, isang guide lang talaga siya guys para mag-grow yung channel natin. So, that's it. You're done. Thank you for watching. Bye!